Dahil po sa kakulangan sa supply ng bakuna sa buong mundo, pinag-aaralan na rin ng mga eksperto sa ibang bansa ang pagbibigay ng magkaibang bakuna sa isang individual. At upang alamin ang development sa paksang yan, makakausap po natin si Dr. Lulu Bravo, ang Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination. Magandang araw po, Doc. Magandang araw naman, Yusek Rocky. Thank you for having me today. Opo. Ano po ba yung posibleng maging initial response ng immune system ng isang tao na tumanggap ng magkaibang brand ng bakuna? Actually, it remains to be investigated. But there is no harm. In general, maraming mga nangyayaring ganyan even before, hindi lang dito sa maaring mangyari sa COVID. Kasi kami, mga pediatrician, dun sa mga bata, nangyayari yan. Pag nawala yung isang brand, tinatanong na ng mga doktor, pwede ho bang gamitan natin, for example, yung pneumococcal vaccine, di ba? May PCV10 at may PCV13. Kung minsan nauubos or walang supply ng PCV10 or yung PCV13, and 3 doses ang kailangan nun. Kaya kung minsan nagtatanong sila, ngayon, kung talagang wala, they could use it. Pero ganito, walang kumpanya pa na gumagawa ng ganitong pag-aaral na imimix mo yung bakuna nila sa iba. That is never done before. But now, with the pandemic, sinabi mo kanina, narinig ko na meron ng mga kumpanya, even our Chinese companies, di ba? At saka even yung ibang kumpanya, nag-iisip na talaga na pag kulang yung bakuna at wala kang ibang magamit for the second dose, posible talaga na maggawa ka ng ibang brand or ibang bakuna at titingnan mo ngayon kung talagang ganun pa rin ang efficacy. Kasi ganito yan, hindi naman makakasama. Kaya lang yung efficacy magbabago. Opo. Pero, Doc, eto nga po, pagdating nga dun sa sinasabi natin pag-mix and match ng mga bakuna, ano ba yung mahalagang features ng COVID-19 vaccine brand na kinukonsider? Kasi gaano po yung magiging kalaki yung chance na nabanggit nyo nga po kanina na mabawasan o madagdagan yung effectiveness ng dalawang pinagsamang vaccines? Yes, may possibility talaga na mag-iiba kung ang ginamit mo ay ibang bakuna. Sabi nga natin, posibleng magdagdag ka ng efficacy or tumaas, posible rin na bumaba, or posibleng the same. It remains to be seen. Pero hindi masama, hindi makakasama kung makapag-iba ka or mabago. Ngayon, we usually think na kung magkamuka yung bakuna, baka pareho sila ng efficacy, hindi masyadong magbabago. For example, di ba doon sa Astra, it's a protein subunit plus an adenovirus viral vector. Ganon ang kapareho ng J&J, ganon ang kapareho ng Gamaleya. Doon naman sa isang bakuna, Opo. so yun, pag pinagsama mo, magkamukha sila, most likely, I would speculate, and this is speculation, na halos pareho. Kasi kung titingnan mo yung dati nilang efficacy, maaring tumama doon sa kanilang ni-report na efficacy. Pero kung sakali at ang imimix mo naman ay naiibang klase ng vaccine, like for example, ito yung Sinovac, Sinopharm, na inactivated, whole cell, at yun naman ang gagamitin mo na second dose, yan ang medyo magkalayo ang itsura ng bakuna, diba? So ito talagang iisipin mo, ano nga kaya ang mangyayari? And it really might be a little bit different or even a massive difference doon sa efficacy. So it remains to be seen kung ano ang posibleng gawin ng ang mga kumpanya na magsasagawa nitong ganitong pananaliksik. Opo. Pero Doc, papaano nyo, halimbawa itong isang bakuna na ginamit at bibigyan ng ibang brand ng bakuna, so paano po natin ma-identify kung sakali pong magkaroon ng adverse effect? Kung anong bakuna yung posibleng naka-apekto sa isang individual?
Well, tama ka dyan, Yusek, Rocky. Doon magkakaroon ka ng confusion kung ang iyong bakuna ay wala pa halos 1 month. Although ngayon, ang sinasabi natin, ang interval nung first and second dose, ang pinakamaigsi na ngayon is 3 weeks, di ba? So most likely, ang iyong interval between the first and the second dose na naiibang bakuna could be hopefully as long as 12 weeks siguro para sa ganon makita muna natin ang magiging adverse event nung naunang bakuna bago tayo magbigay ng second bakuna. As you know, the appearance, yung paglabas ng adverse event, most likely come in during the first month, 28 days after the vaccine is given. So yun yung tinatawag nating medyo i-credit mo na doon sa naunang bakuna. And then after 30 days or 1 month, 28 days, posible mo na ngayon na masabi na kung may ibibigay kang second dose, doon mo na i-credit yung makikita mo kung may makikita kang adverse event dito sa second dose. That's the general principle. Opo. Ayon naman kay Secretary Carlito Galvez, ano po pinaplano ng pamahalaan na bumili ng booster shot ng Moderna na compatible daw po sa ibang brand ng vaccine. So may latest update na po ba kayo sa clinical trials ng Moderna sa kanilang booster shot? At ano rin po yung pinagkaiba nito sa usual brand ng COVID vaccines? Well, unfortunately, Yusek, wala pa tayong nasa kamay natin na pag-aaral tungkol dun sa Moderna vaccine. Pero ang kamukha niyan ay yung sa Pfizer. They are both mRNA. So, magkaiba yan kesa doon sa Astra at saka doon sa Sinovac. Kasi itong mRNA, genetic code. Yun yung sinasabi natin na pinakamodernong paraan ng paggawa ng bakuna, di ba? This Pfizer and the Moderna use a genetic code nung protina na nakaka-produce ng antibodies. So, unlike doon sa Sinovac wholesale yun, di ba? Unlike doon sa AstraZeneca na yung protein, spike protein, sinamahan ng adenovirus para lumakas yung immune response. Itong sa mRNA, we know it is just a genetic code na itutusok mo sa katawan upang maka-generate or makaproduce ng antibodies na protein. No, hindi pa pala antibodies, protein. Ipoproduce niya yung protein na spike protein at yun ang makakaproduce nung tinatawag nating antibodies. So parang two-step process, di ba? Yung mRNA, two-step process yan para maka-generate ang ating katawan ng antibody. Ngayon, magkaiba yan. So, pag-iibahin mo ngayon yung tinatawag nating next brand, you use Moderna. For someone who has had a Astra first dose, ano kaya ang mangyayari? Well, as we say, it may still have to be intensively studied. Titingan pa natin. Unfortunately, wala pa tayong nakikitang datos tungkol dyan. But I could really speculate again, speculation lang to, na mukhang posible namang mangyari at may maaring magandang resulta rin or outcome. Pero kung gagawin nila, Opo. mas maganda talaga na maipakita rin nila sa atin yung mga antibodies na mapoproduce. Is it the same level as what a second dose of Astra will give? Or will it increase? Remains to be seen. Opo. Yusek Rocky. Opo. Pero tama ba, Doc, na itong parating na bakuna mula po sa Gamaleya ano po, ay may liquid and powdered form? Paano po yung administration nito sa pagbibigay nito sa ating mga kababayan? Well, I don't have the exact details of the Gamaleya vaccine. What I know from the literature is that
2 doses ang Gamaleya, okay? And the first dose has a different form of viral vector than the second dose. Like, the first dose is similar to the Astra vaccine, adenovirus 26 ang ginamit nila. Alam mo, may mga, may mga label din yan. And on the second dose of the Gamaleya, they use a different adenovirus. It's called adenovirus 5. So, most likely, you will have to, this is the way it was used. Magkaiba yung first dose at yung second dose. And I suppose this is how they really show na maganda ang efficacy ng Gamaleya. I think it really simulates or halos pareho nung sa Astra at saka nung sa J&J din, diba? Up to as much as 80, 90 plus % for moderate to severe and prevention of hospitalization. So, parang magkakapareho ang kanilang efficacy. Opo. Doc, ayon po sa pag-aaral naman sa Britain, 21 days daw po matapos na ma-administer yung bakunang AstraZeneca o yung Pfizer, lumalabas na bumaba ang kanilang infection rate by 65%. Yung mga nakaranas naman daw po ng symptoms, bumaba ng 74%, habang nasa 57% naman po sa asymptomatic. Naobserbahan na rin po ba natin itong mga ganitong epekto sa ilang mga nabakunahan ng AstraZeneca dito sa ating bansa? Where, alam mo, it's still too early to say the effectiveness in the real world. But I can tell you something, you said. Alam mo kasi, I'm working in Pasay and I'm doing my vaccine trials there. And did you know, I mean, you know, of course, na Pasay was one of those early on, sometime in the middle of March, hindi ba? Parang Pasay biglang bumulusok, ang dami-daming kaso. And thanks to the, the mayor and the health officials there, they started talaga bombarding people, elderly health frontliners with vaccine. At maganda ang naging resulta, I think, kasi hanggang ngayon nandun ako at nakita namin na definitely ang dami talagang nagkaroon, pati nga mga staff ko natakot. Meron talaga kami mga health frontliners na nagkaroon. But maganda yung roll out nila ng bakuna. And right now, nakita mo naman sino ngayon ang may pinaka mataas, hindi na Pasay ha. Noon talaga ang dami ng Pasay tumaas, pero nakikita namin ngayon bumababa na. Well, that is what we call effectiveness in the real world. Kasi although maaga pa, if you really work out, and do your vaccination strategies, uunahin mo yung mga health workers, susunod yung mga elderly kasi yun yung mga talagang madaling mahawaan at namamatay agad o madaling mamatay, sabi nga natin. Now, we are going for that. And then yung mga may underlying condition or yung may mga comorbid, ika nga, yun ang ating frontliners at priority, di ba? And I can feel it. I can feel it, but it is just observation. It does not have the actual datos pa natin. But what I can tell you is talagang bumaba na from the early middle of March. Talaga naman, awang-awa ako sa aming mga frontliners doon. Talagang takot na takot sila kasi talaga naman Pasay was really up there. Ngayon medyo bumababa na, di ba? Tingnan mo ang status natin. Opo. Pero Doc, sa inyo pero sa inyo pong Doc monitoring, gaano po karami yung nakaranas ng adverse event nung simula ng vaccination rollout sa bansa? At anong bakuna rin po yung may pinakamaraming naitalang nagkaroon ng adverse event? Thank you, Yusek, for that question. I think yesterday, our FDA, Dr. Domingo, already announced officially kung ano yung nakitang mga adverse events after more than 1 million doses given and more than 1 million of our countrymen have had at least 2 doses. Sabi nga nila, 500,000 ang 2 doses ng Sinovac and another 500,000 for 1 dose of Astra.
And what we have seen so far is, ito the good news, di ba? The good news is wala tayong nakitang masamang epekto ng bakuna. Napakaganda ng ating surveillance. I can tell you honestly, ang ating mga eksperto, and I'm proud to say I'm part of that, tinututukan talaga yung adverse event. At lahat ng aming mabalitaan, yun nga lang, hindi lahat ng mabalitaan mo ay tama. Yun ang masaklap doon, ano? Pero yung talagang tiningnan namin, inimbestigahan namin, pinag-usapan namin, kumuha kami ng mga espesyalista para tumingin doon sa mga kaso ng mga serious, particularly yung mga serious, yung mga na-hospital, yung mga namatay, okay? Ang nakita doon, walang masamang naging epekto ang bakuna. Kasi alam mo, totoo naman, may namatay. I think ang report ni Dr. Domingo is 24 ang namatay after vaccination within the period of at least 1 month. Pero alam mo, ang karamihan ng namatay ay yung may COVID. And definitely, this is because, number one, merong nabakunahan na meron nang nag-i-incubate na COVID. Number two, yung mga hindi pa Opo. nag-e-epekto yung bakuna. Kasi alam mo, ang bakuna magiging effective lang 2 weeks after the second dose. Right? Eh, yung ng Astra, wala pang second dose. So, sa Sinovac naman, you need 2 doses and then 2 weeks after, doon natin makikita ang effectiveness. So, meron talagang nagka-COVID pa after or right after mabakunahan. At doon, I think, out of the 24, parang 9 doon ang namatay ng may COVID. And then meron tayong nakita na hindi naman related sa vaccine ang kanilang naging sakit, kagaya ng merong nag-heart attack, merong nagkaroon ng ruptured aneurysm, merong nagkaroon ng stroke. Pero nung iniimbestigahan natin, eh hindi naman related talaga directly to the vaccine. Alam mo naman, araw-araw meron ding namamatay sa heart attack, sa stroke. So pag pinagtabi-tabi mo yung mga datos na yon, wala tayong makikitang mataas na statistics na maaring makita mo doon sa mga nabakunahan. So, yun ang tinitingnan natin kasi alam mo, importante na yung ating experts would be able to relay or masabi sa ating mga mamamayan na talagang itong bakuna, kung i-relate natin at may nakita tayong safety signal, ika nga, pag may safety concern, meron tayong karapatan na itigil yung pagbabakuna or sasabihin natin, i-advise natin sa ating FDA at DOH. Kami is advisory, sasabihin namin, ito po ang nakita namin. Di ba? But at the moment, I can tell you honestly, so far, maganda po ang nagiging epekto ng bakuna. Opo. Doc, bigyan daan ko lang po yung ilang tanong ng ating mga kasamahan sa media. Ano po? Tanong ni Red Mendoza ng Manila Times, ngayon daw pong pinayagan na ulit ng US FDA yung paggamit ng bakuna ng Johnson Johnson. Ano po ang tingin ninyo na dapat gawin ng mga nagbabakuna sa atin para maiwasan yung issue ng blood clotting? Right. Alam mo yung blood clotting, tinutukan natin yan. Tiningnan natin yung mga tinatawag na scientific literature and journal kung ano talaga ang ibig sabihin ng nangyayari sa mga pasyente na may blood clots. And we have seen na kaya siguro itinuloy yan ng J&J na after investigating, nakita nila, na-realize nila na napakaliit ng tsansa na mag-blood clot. In fact, it's even less than 1 per million na babakunahan mo. Mas malaki ang benepisyo dun sa 999,999, di ba? Out of a million. Malaki yung magiging benepisyo ng bakuna kesa kung magkaroon ka ng 1 out of that 1 million na blood clot. At ikukumpara mo yan doon sa, let's say, nagkakaroon din ng blood clot, doon sa mga, let's say, nagpo-contraceptive. Eh, gumagamit din tayo ng contraceptive, especially for females. And that can also cause
ng blood clot. And in fact, mas mataas na ang tsansa na magkaroon ka ng blood clot dun sa mga gumagamit ng contraceptive. I think it's 1 out of 250,000. So, kung ikukumpara mo Opo. sa bakuna, napakaliit ng tsansa na yon. Therefore, Opo. ang benepisyong makikuha mo, huwag nating ipangamba na gamitin ulit yan. Kasi ganun talaga ang bakuna eh. Number 1 principle, safety above all else. Kailangan makita mo na walang safety signal yan, hindi makakamatay ang bakuna. And number 2, yung benepisyo na makukuha mo sa bakuna far outweighs, napakalaking benepisyo kung ikukumpara mo dun sa tsansa o dun sa maliit na danger or risk na makikita mo habang pinag-aaralan yung bakuna. So, over to you, Yusek. Opo. Opo. Yan din po yung naging tanong ni Rida Reyes sa inyo ng GMA News. Kasunod pong tanong naman ni Red Mendoza, nananatiling mababa po ang mga kaso ng adverse reaction nga dito sa ating bansa. Samantalang marami na rin po yung nakukumbinse na magpabakuna. Ito po ba daw ay senyales ng pagbabalik ng tiwala ng tao sa mga bakuna? Tama ka dyan, Yusek. Ako talagang nananalangin everyday na mapaliwanagan ang ating mga kababayan at maliwanagan sila na talagang ang bakuna ang magiging susi natin para makalabas sa pandemya. Just look at what's happening in Israel now. Manood ka lang doon sa, meron tayong internet. Tingnan ninyo, 80% na ang nabakunahan sa Israel. What has happened sa labas? Pwede na silang magtanggal ng mask nila. Marami na doon nagtatanggal at nag-i-enjoy na sila ng outdoors. Pero maingat pa rin sila. Sa indoors, pag nasa loob sila ng mga building, nagsusuot pa rin sila ng mask. Ayaw pa rin nila nung maliit na tsansa na meron pa rin mangilan-ngilan na hindi na bakunahan, na maari pa rin magdala ng sakit. Pero you can see how enjoy na sila dun sa kanilang buhay. Nakakatuwa nga pag nakikita mo sila sa labas. And then you can also see some parts of the US, yung mataas na rin ang bakuna nila. Di ba? Maganda. Sabi nga nila, pag tiningnan mo yung blue state, sabi nga nila yung blue state, doon medyo kumakampante sila. But this does not mean na kampante na rin tayo. 1% to 2% pa lang yata ang ating nababakunahan, di ba? 1 million, 100 million ang population natin. So, malayo pa tayo doon sa 70%. Pero honestly, even sa UK, nag-uumpisa na, bumagsak. Ay, hindi pala nag-uumpisa, bumagsak na yung kanilang incidence ng COVID-19. So, doon sa mga bansa na talagang makikita mo ang mataas na level ng bakuna, ang ganda na ng nangyayari. And this is what we need. Pag dumating ang bakuna po, magpabakuna na po tayo sapagkat yan po ay dumaan naman sa ekspertong pag-iimbestiga at talaga naman po ititigil kung kailangan. Pero kung nakita na po itutuloy, kagaya ng J&J, kagaya ng Astra, ganyan po ang ginagawa sa pananaliksik. At hindi po natin pababayaan na ang ating mga mamamayan ay magkaroon ng harm kasi importante po yan. Ang bakuna ay hindi dapat makasama. Yan po ay upang makapagligtas ng buhay. Kaya po yan ginagamit ng ating mga eksperto, mga doktor. Over to you, Yusek. Opo, Doc, ngayon po yung unang araw ng World Immunization Week. Ano na lamang po yung nais nyong iwang mensahe sa ating mga kababayan para sa araw nito? Thank you, Yusek. Yes, the last week of April is always World Immunization Week. For so many years, the Philippine Foundation for Vaccination has been celebrating this with seminars, with vaccinations. We have been going to different places trying to raise the awareness. Now, given vaccines, vaccines work. The theme for this year, 2021, is that vaccines make us closer. That is the theme for the World Immunization Week this year. And why does
Vaccine, why will a vaccine make us closer? Hindi ba maganda kung dream yan na makabalik tayo sa pagkakaroon natin ng social life ulit, nakakapagsama-sama tayo ulit, dahil po tayo ay bakunado na. Dahil po tayo ay sumusunod doon sa minimum public health standards of masking, hugas, at iwas. Di ba? Ang ganda nung inyong slogan eh. Opo. Madaling tandaan, di ba? Mask, Opo. Doc, hugas at iwas. Ang ganda niyan. But bakuna should Okay. be the major key para po tayo talaga makapag-enjoy ng being closer together. That is what every year, April, last week is all about. Makakapagsama-sama po tayo. Pero maganda rin siguro bago ako magpaalam or yung naaalala po ninyo na nung panahon ni Secretary Clavier ng DOH, tuwing Abril po, there was 4 consecutive years na ang Abril po ginagamit nating pagbabakuna sa catch-up para sa mga bata. Milyon po ang binabakunahan nun. Do you remember, Yusek? Ano ka na ba nun? Teenager ka Yes, na ba opo. nun? Noong 1990s, when Secretary Clavier would give 5 to 8 million children aged 8 years pababa ng measles, DPT, polio, every month of April. That was a marvelous accomplishment ni Senator Clavier that led us to eradicate polio, led us to disappear yung measles, di ba? And this is what we aim to do Opo. now. We really aim to establish that people become conscious of immunization. Kung pwede po, all Okay. throughout the year. Pero yung Abril po, talagang nakadedicate yan para sa immunization. And we can really hope to bring us out of this pandemic with immunization. So, thank you very much, Yusek. Opo. Doc, kami po ay nagpapasalamat sa inyong panahon. Ano po, Dr. Lulu Bravo, na Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination. Doc, salamat po. Thank you rin, Yusek. Thank you very much.